welcome muli sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng prawn caramel with sesame seeds. And here are the following ingredients. Ating first step, yung ating prawns o yung ating shrimp, i-marinate muna natin yung ating sesame oil. Simutin natin. Pepper, salt, at yung ating shrimp cube na dudurugin natin. Optional lang to. Pwede nyo itong i-omit kung ayaw nyo. Pampadagdag lang to ng lasa sa ating prawns. Then, mix natin. Then, i-leave natin to for a minimum of half an hour to 1 hour bago tayo magpo-proceed sa ating next step. After half an hour, na marinate na natin itong prawns, i-coat na natin siya. Dito muna sa ating flour. Na-devein ko na to, by the way, itong ating prawns. Then dito sa ating egg. And dito sa ating cornstarch. Make sure na well-coated dito. Pagpaging lang natin yung excess na corn flour. Then, continue lang natin ang pagkukoat ng ating prawns. Itong gloves na gamit ko, hindi to surgical gloves. Kasi marami nagko-comment na surgical gloves daw to. Kitchen gloves po ito. Pagkakulay blue. Nakapag-coat na tayo ng ating prawns. Magpapainit na tayo ng oil dito sa ating pan at magpiprito na tayo. Ipapa-golden brown lang natin to. Mabilis lang maluto kasi hipon naman. Balik na rin lang natin para pantay yung luto. Maganda kung deep fried ito. Ayan, golden brown na. I-transfer na po natin ito sa plate with paper towel para i-absorb yung excess oil. By the way, hindi po ako nagpiprito. Itong anak ko ang nagpiprito. Kasi nagko-coat pa ako hanggang ngayon. Continue lang natin hanggang maprito natin lahat. Ayan, nakatapos na tayo magprito. Gagawin naman natin yung sauce. Dito sa ating bowl, ilagay natin yung sugar, yung honey, yung ating ketchup, soy sauce, at yung vinegar. Haluin lang natin to. Dito naman sa ating pan, may naglagay lang ako ng konting oil.
ilalagay na natin yung minix nating sauce. Simutin lang natin. Yan, papalaputin lang natin to hanggang sa matunaw yung sugar. Yan, kumukulo na yung ating sauce at medyo lumapot na siya. Pwede na natin ilagay yung prinito nating hipon. Make sure na well coated ang ating hipon. Add ko na rin yung sesame seed na toasted. Yan. Yan. Pwede nyo na itong i-switch off. Haluin lang natin na ma-coat yung ating prawns. Okay. This one is ready. Salin na natin sa ating serving plate. Then, i-drizzle natin sa ibabaw yung ating spring onion. There you have it, our prawn caramel with sesame seed. O diba, quick and easy lang yung ating recipe ngayon. So sana magustuhan nyo to and share it with your friends. Don't forget to give us a thumbs up and subscribe to my channel. Ako po si Aling Oday. Magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.